Sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 10 pinakamatibay na SUV o sport utility vehicle sa ating bansa, pati na rin ang kanilang mga brand new prices na talaga namang namamayagpag sa ating kalsada ngayon dahil sa kanilang kilalang tibay, features at reliability. Umpisahan natin yan sa number 10, Ford Everest, o kilala din sa tawag na Ford Endeavour sa India, ay isang mid-size, 7-seater, body-on-frame SUV na nagsimula noong 2003. Ang figure nito ay hango sa Ford Ranger pickup at ang modelong ito ay dinisenyo para sa pangangailangan ng mga tao sa Asian market. Kaya't siguradong matibay ang cases nito. Mas mura ang production cost, kung kaya't siguradong makikipagsabayan din ito sa merkado pagdating sa presyo. Mayroon na itong second generation mula noong unang labas nito. Sa ating bansa ay mayroon itong 2 to 2.2 liter turbo diesel engine option, power na 180 horsepower at 3,500 RPM at torque na 420 Nm at 2,000 RPM. Available din ito sa 4-wheel drive o 4x2 drive na mayroon ding available options for manual or automatic transmission driving. Ang interior naman nito ay hindi nalalayo sa Ford Ranger pickup. Hindi masyadong sosyalang klase ang dating nito, pero mas improve na ang mga latest models nito at tad-tad na rin ng iba't ibang safety features. Swabe na din ang driving conditions nito, pero kung mauupo ka sa likod ay baka mahilo ka dahil medyo matagtag ang likuran nito. At kung gusto mong makita ang Ford Everest sa iyong garahe, ay maaari itong mapasayo sa brand new price ng 1.7 million to 2.3 million pesos. Number 9, Foton Toplander. Mula sa bansang China, ang Foton Toplander na isang 7-seater mid-size SUV ay unang pinakilala sa merkado bilang Foton Savana noong 2014. Bagamat baguhan sa merkado pagdating sa mga private vehicles, ang Foton Motors ay itinatag noong 1996 at mas mabilis na nakilala dahil sa mga heavy-duty trucks nito, agricultural tractors at iba pang machinery na ginagamit sa mga industrial factories. Ang Foton Toplander ay may 2.8 liter inline 4-cylinder at 16-volt diesel engine na may power na 174 horsepower at 2,800cc. Maganda din ang interior nito, lalo na ang eleganteng infotainment na talaga namang pasok na pasok sa presyo. Ang Toplander model ng Foton ay matagal na ding makikita sa kalsada, lalong-lalo na sa mga Middle East countries na kilalang mahilig sa mga matitibay na sakyan. Kaya siguradong mapagkakatiwalaan din ng tibay ng performance ito. At ang pinaka-the best, ang Foton Toplander ay maaari mong mabili ngayon sa presyong 1.4 million to 1.5 million pesos at karamihan sa mga ito ay gawa lamang sa Clarkfield, Pampanga. Number 8, Chevrolet Trailblazer. Noong late 90s sa bansang Amerika, ang kompetisyon sa merkado pagdating sa mga mid-size SUVs ay pinagaharian lamang ng Ford Explorer at Jeep Cherokee. Kaya nag-isip ng paraan ng Chevrolet kung paano mapapasok ang kompetisyon na iyon. At ito ay sa tulong ng kanilang Chevrolet Trailblazer. Ito ay 7-seater mid-size SUV na may 2.5 liter to 2.8 liter diesel engine at may maximum power output ng 163 horsepower at 3,800 RPM hanggang 200 horsepower at 3,800 RPM. Available din ito sa 4x4 at 4x2 drive at mayroon ding options for manual or automatic transmission. Suwabe ang magiging driving experience mo dito dahil coil spring suspension system nito. Sabayan mo pa ng mataas na ground clearance na magagamit mong pang-akyat sa bundok. At dahil isa sa mga kilalang American car, ang Trailblazer ay may mataas ding resale value. Hindi rin gaanong mabigat sa bulsa ang fuel consumption nito at madami na ding available na spare parts sa merkado ngayon. Ang Trailblazer na ito ay maaari mong mabili ngayon sa tumataginting na 1.6 million to 2 million pesos. Number 7, Nissan Patrol Royale. Kung medyo makapal naman ang iyong wallet ay siguradong magugustuhan mo ang Nissan Patrol Royale. Unang lumabas noong 1951, ang Nissan Patrol ay binebenta ng Ford Australia sa kanilang bansa at tinawag nila itong Ford Maverick noong mga taong 1988 to 1994. Mabilis naman itong nagustuhan ng masa at kumalat din ito sa ibang European countries, pati na din sa iba't ibang panig ng Asia. At isa ito sa mga paboritong sasakyan ng mga tao sa Arab countries, lalo na sa mga pagmamaneho nila pagdating sa mga disyerto. Ito ay all-wheel drive, 8-seater SUV, V8 5.6-liter gasoline engine, 400 horsepower at 5,800 RPM at torque na 560 newtons. Suwabe at magaan ang driving experience mo dito dahil sa laki ng SUV na ito. Luxurious din ang interior dahil talaga namang may kamahalan ang sasakyan. At dahil malakas ang hatak mula sa malaking makina nito,
asahan mo na ding malaki ang uubusin mong pera sa mga gas stations, lalo na't gasoline option lamang ito. Idagdag mo pa diyan ang mamahaling spare parts kung sakaling magkaproblema ang mamahalin mong sasakyan. Sigurado naman ang mataas sa status symbol mo kung magkakaroon ka ng Nissan Patrol Royal na maaari mong mabili sa presyong aabot sa 3.9 million pesos. Number 6. Ford Expedition. Kung gusto mong bumaba sa harap ng iyong workplace o paaralan na para bang senador ang dating, ay siguradong namabagay sa iyo ang Ford Expedition. Unang lumabas noong 1997, ang Ford Expedition ay isang 8-seater full-size 3-row SUV. Nahahawig sa pickup nitong Ford F-150. Mula noong unang labas nito ay mayroon na itong 4 na generation sa merkado at dati din itong tinawag na Navigator nang ibenta ito ng Lincoln Motors, ang luxury car brand ng Ford Motors. Ang Ford Expedition ay may 3.5-liter V6 gasoline engine at maximum power na 375 horsepower at 5,000 RPM. Kahit medyo malaki ang size nito, ay talaga namang malakas ang hatak ng makina nito para ding walang katapusan ng space sa loob nito, kaya't kasyang-kasya ang buong pamilya at tropa. Luxurious na din ang interior nito at talagang dekalidad ang mga ginamit na materyales sa loob. Ang isang downfall lamang ng sasakyan na ito ay ang malakas sa pagkonsumo ng petrol na aabot sa 15 liters per 100 kilometers. Personally, may nakilala na akong mga mayayamang business owners na bumili ng Ford Expedition pero hindi sila tumagal sa paggamit ito dahil sa mahal nitong fuel consumption. At ang masakla pa dyan, ang Ford Expedition ay maaari mo lamang mabili sa presyong 4.4 million to 4.6 million pesos. Number 5. Isuzu Mu-X. Unang lumabas noong 2013, ang midsize SUV na ito ay isang 7-seater na nahahawig sa pickup nitong Isuzu D-Max at tinuturing na second generation ng Isuzu Altera. Bagamat medyo baguhan sa merkado ang modelo na ito, ang Isuzu Motors naman na manufacturer nito ay matagal nang kilala sa merkado lalo na sa mga matitibay nitong trucks. Pati na din ang sikat nitong mga midsize SUVs na Crosswind at Sportivo na talaga namang subok ang tibay at performance dahil madami ka pating makakasabay na ganitong modelo sa kalsada. Ang sabi nga ng iba, basta diesel ay mag-Isuzu ka na dahil siguradong pang lifetime na ang investment mo sa sakyan. Ito ay may 1.9 liter to 3 liter diesel engine, 148 horsepower at 3,600 RPM, 175 horsepower at 3,550 RPM. Matipid din ito sa diesel at available ito sa manual at automatic transmission. Ang Isuzu MU-X ay isa din sa mga paboritong sasakyan ng mga artista at basketball players sa ating bansa ngayon. Kadalasan ay sineset up nila ito para pang off-road. Pero ang kagandahan pa nito ay hindi mag-o-offroad ang pera mo dito dahil maaari mo itong mabili sa abot kayang presyo ng 1.3 million to 2.5 million pesos. Number 4. Mitsubishi Montero Sport. Sino nga ba naman ang hindi nakakakilala sa Montero? Lalo na nang nagkaroon ito ng issue tungkol sa unintended sudden acceleration nito. Pero lingid sa kaalaman ng nakararami, ang Mitsubishi Montero ay unang lumabas noong 1983 at di nagtagal, ito ay naging isa sa mga paboritong pampamilyang SUV sa iba't ibang bansa. Bagamat may ilang issue ang umiskandalo sa imahe ng SUV model na ito, ang Montero ay nagkaroon na ng 3 generations sa ating merkado. Sa katunayan, ay namayagpag ang sales nito sa Amerika at UK at tinawag pa itong Shogun. Habang sa mga Spanish-speaking countries ay Pajero naman ang tawag dito. Ang Montero Sport ay may 2.4 liter diesel engine, 4x4 at 4x2 driving options at maaari ka ding mamili sa manual o automatic transmissions. Mayroon din itong power ng 179 horsepower at torque na abot sa 413 newtons. Makabago na din ang dashboard controls nito, tad-tad na din ng mga safety features at maluwag na din ang compartment size, lalo na kung folded seats na ang last row. Personal ko na ding nagamit ang sasakyan na ito at masasabi kong swabe ang hatak ng makina nito. Samahan mo pa ng komportableng driving experience. Pulidong-pulido ang interior nito, kaya talagang nakaka-love at first sight sa paningin. Comment down below naman kung ano ang pinakapaborito mong SUV. Ang Mitsubishi Montero Sport na madalas mong makita at makasabay sa kalsada ay maaari mong mabili sa presyong 1.5 million to 2.3 million pesos. Number 3. Honda CR-V. Garantisadong matibay talaga at kalidad ang mga sasakyan ng Honda, kaya hindi ito magpapahuli pagdating sa mga SUV. Dahil dyan, ang pangatlo sa ating listahan ay ang Honda CR-V. Ito ay unang lumabas bilang compact crossover SUV noong 1995, na una namang nakapasok sa North American market noong 1997.
Ang platform nito ay hango sa Honda Civic at nilagyan ng SUV body. Mas maliit ito at mas mura sa Honda Pilot at ito ay ginawa ng Honda upang makasabay sila sa kompetisyon sa merkado pagdating sa mga compact at mid-size SUVs. Proven and tested na ang performance ito at talaga namang maaasahan sa tibay dahil umabot na ito sa 5th generation. Available ito sa 5-seater at 7-seater options at mayroon na din silang diesel options para sa mga taong nagtitipid kagaya natin. Mayroon itong 2-liter 4-cylinder 16-valve engine, power na aabot sa 152 horsepower at torque na 300 newtons. Suwabe ang interior nito at sagana din sa legroom at headroom clearance. Dagdag pa dito ay ang high-tech nitong controls dahil ang mga bagong CR-V ngayon ay wala ng shift stick. Ang gear shifting nito ngayon ay push button na lahat kaya talagang feeling mayaman ka pag nasa likod ka ng manibela nito. Sa panahon ngayon ay madami pa ding nagkalat sa daan ng mga older models nito. Isang patunay sa kakaibang tibay at durability nito. Pero kung may budget ka naman para sa brand new ay maaari mo itong mabili sa presyong aabot sa 1.6 million to 2.2 million pesos. Number 2, Nissan Terra. Ang pinakabago sa ating listahan na Nissan Terra ay unang inilabas sa China noong 2018. Ito ang pumalit sa Nissan Pathfinder na nirelease noong 2005 hanggang 2012. Ang Terra ay nilabas ng Nissan upang makasali sila sa kompetisyon ng mid-size SUVs. At ang size nito ay nasa pagitan ng Nissan X-Trail at Nissan Armada. Una itong inilabas sa Asian market at unti-unti na din itong nagkakaroon ng sales sa iba't ibang bansa. Ito ay may 2.5-liter diesel engine, 180 horsepower at 6,000 RPM at torque na aabot sa 251 newtons at 4,000 RPM. Available din ito sa 4x2 at 4x4 driving options at maaari ka ding mamili sa automatic at manual transmissions options nito. Maganda ang interior design nito at user-friendly ang mga control panels. Malaki ang kaha nito kung kaya't medyo nakakailang kasabay sa daan kahit categorized lamang ito bilang 7-seater mid-size SUVs. At kung pag-uusapan naman ng budget ay maaaring mapasayo ang isang brand new Nissan Terra sa presyong aabot sa 1.5 million to 2.2 million pesos. Number 1, Toyota Fortuner. Ito na yata ang pinakamadalas kong makita sa kalsada ng Pilipinas. Ibig sabihin, ito na yata ang may pinakamaraming sales pagdating sa usapan ng mid-size SUV sa ating bansa. Ang Toyota Fortuner ay unang inilabas noong 2004 at mayroon na itong 2 generations hanggang sa kasalukuyan. Isang katibayan sa kasikatan nito ay nang manalo ito bilang top pick sa taong 2017 at 2018 ng Autofocus People's Choice Awards dahil nangyaring ito din ang top-selling SUV sa merkado ngayon. Talaga namang maaasahan ng performance nito at affordable kumpara sa ibang kalaban nito sa market. Mayroon itong dalawang engine options na 2.4 liter to 2.8 liter manual at automatic transmissions at 4x4 or 4x2 driving options. Ang mid-size 7-seater SUV na ito ay may premium na interior at magandang control panels. Kilala din ang Toyota Fortuner bilang isa sa mga the best na family cars sa ating bansa dahil sa napakagaan na driving experience nito kahit na mukhang mabigat ang itsura nito. Mapagkakamalian mong triple ang halaga nito dahil na din sa poging exterior nito. Pero ang katunayan ay maaari itong mapasayo sa presyong aabot sa 1.6 million to 2.4 million pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!